Anj here and welcome to my channel. So if you're new to my channel, hello, I am Mommy Anj, ang mommy vlogger ng Leyte. So salamat sa inyong pagbisita dito sa aking channel. Sana hindi niyo makalimutan mag-like at mag-subscribe para mas marami pa kayong mapanood na videos dito sa aking channel. So by the way mga beshies, before I proceed sa ating video, please do visit my social media accounts. So follow niyo ako sa aking Facebook, Twitter, and Instagram. It's at Mommy Anj Vlogs. So i-follow niyo ako mga beshies. So ayan mga beshies, so in this video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng aking Kikay kit. Ayan, so ito yung aking Kikay kit. So ayan mga beshies, before ko ipakita sa inyo yung laman nitong Kikay kit na to, kung mapapansin nyo, medyo napasunod-sunod yung ating mga daily vlogs mga beshies, yung mga ating mga galaan. So in this video, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung laman ng aking bag habang gumagala kami mga beshies. Itong laman ng Kikay kit na to, ito yung mga products na ginagamit ko lately talaga. Ito yung mga products na talagang ginagamit ko, lalo na kapag umaalis kami. So, ayan mga beshies, dito na muna tayo sa lalagyan nyo. Makikita nyo, sobrang, ano lang to, bigay lang to sa akin ng aking mga pamangkin from US. So, ano to, pambata. Tres Marias na pamangkin sa mga beshies, And meron din siyang kaparis na ganito. Ayan, pair yan. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman nitong aking Kikay kit para din ma-aware kayo kung ano yung mga products na ginagamit ko talaga. Ayan, nabuksan na natin siya. Dahil nga, mainit yung panahon ngayon mga beshies and sobrang nakaka-dry siya ng lips mga beshies, I make sure na meron akong dala-dala na chapstick. Hindi ko alam, feeling ko 1 year na to sa akin mga beshies. Ay, hindi pa. Magwa 1 year pa lang siya sa akin. Hindi pa siya ubos talaga. So, ito yung ginagamit ko, yung Chapstick na skin protectant. Ayan. Itong product na to for my lips mga beshies. And then, nagsascrub din ako mga beshies using the Chelsea Cosmetics na lip scrub nila, yung nabigyan ko ng review before. Dahil nga rin mainit yung panahon mga beshies, So, kailangan natin ng proteksyon, para sa ating skin, sa ating face mga beshies. Talagang it's a must na meron tayong sunblock. So, before kayo mag-sunblock mga beshies, make sure na skincare kayo, yung moisturizer nyo. Kasi before kayo maglagay ng sunscreen, dapat meron kayong moisturizer. So, ayan yung ginagamit ko lately, mga beshies, dahil sobrang favorite ko to. As in, sobrang nagustuhan ko to talaga. As in, bonggang-bongga to. Itong GT Brightening C+ with glutathione daily sun care nila. So, meron na siyang SPF 70. Ayan, meron na siyang SPF 70. So, ito talaga yung ginagamit ko lately, lalo na sa mga biyahe-biyahe natin, mga travel, mga road trips natin with Dada Bells. Ito yung gamit ko. And then, dadalhin ko din siya sa ating future travel, sa Sikihor. Charot. Hopefully, next month. So, abang-abang lang tayo sa vlogs, mga beshies. Kaya gusto ko siya. Kasi tinted sunscreen siya mga beshies, So parang nag-BB cream ka na rin. So yun yung nakaganda sa kanya and nagugustuhan ko rin yung coverage niya. Hindi naman siya full coverage, pero nagbibigay siya ng parang fini-fade niya yung aking malalaking pores. So hindi lang siya tinted sunscreen. Powdery finish din siya mga beshies, Powdery finish din siya and less oily. Kasi alam naman natin, yung mga sunscreen nakakapag-oil up ng face. Less oily yung nadudulot niya sa ating mukha, which is perfect kasi sobrang init pa naman. Nakahanap nga ako nito dito sa Leyte, pero medyo wala, mailap siya. So next mga beshies, usually hindi na kasi ako nagpa-powder. Minsan dinadala ko yung aking Johnson's baby powder kasi yun lang naman yung powder na talagang hiyang ako. Parang madali lang. Pero ito din, dala-dala ko din to paminsan-minsan. Ito, si Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless na powder in the shade Porcelain. So, ayan siya. Dinadala ko rin siya para sa mga retouch dyan. Pero usually, hindi na talaga ako nagpa-powder kasi nga parang powder finish na rin itong si GT Cosmetics. So, syempre, kailangan din natin ng salamin, mga beshies, Itong aking pangmalakasang salamin. So, ito siya. Nabili ko lang to sa J&F. Ayan. Pwede mo siyang ilagay sa pocket. Tapos, dalawang side. Merong naka-zoom in na side na makikita mo talaga yung pores mo sa malayo. Tsaka ito namang
medyo effect, malayo, hindi ganun ka-zoom. And then, mga beshies, for my kilay, as usual, yung aking ginagamit na pang kilay dahil hindi pa siya ubos. Paborito ko talaga to. Alam nyo na to kung talagang nanonood kayo sa vlogs ko. Itong dalawang pair na to, ayan, so itong pang kilay ng Daiso, yung elliptical core ng Daiso. So, 88 pesos lang to, mga beshies, no? And talagang pak na bongga na yung kilay nyo dyan. Ayan, Good. Sobrang dali nitong gamitin, mga beshies, no? Dahil nga, meron na siyang spoolie, at saka, yung kanyang pencil is oval shape. Kaya, perfect talaga siya pang outline. Best, kahit wala ng concealer, yung pang madalian, pak, ganun. Kasi hindi rin to mawawala itong brush na to. Ito talaga yung paborito kong brush. Naghahanap ako nito dito sa Leyte, sa mga Watsons dito sa Leyte. Hindi ko rin to nahanap, best. So, nabili ko siya sa Watsons sa SM Cebu. 99 pesos lang to, yung 22 eyeshadow, Poreless. Hindi ko alam kung paano siya basahin. Basta, Marionnaud na brush, angled brush. Sobrang nipis nito, mga beshies, kaya perfect talaga siya pang kilay. Ayan. So, next, mga beshies, for my cheeks, the usual din for my cheeks, mga beshies, no, yung ginagamit ko is itong Careline na Oil Control Blush in the shade Peach Glow. Or, minsan-minsan, ginagamit ko, sinaswap ko sa ito dun sa multi-color cream ng Ellana Mineral Cosmetics in the shade Delight. Pinagsaswap ko silang dalawa, no, pero usually talaga ito yung dinadala ko. And then, mga beshies, meron din ako ditong pabango. Ayan, so, Victoria's Secret Bombshell Seduction, pero hindi na to yung talagang laman. Although Victoria's Secret pa rin yung laman nito, pero yung variant na Heavenly na yung laman. Kasi naubos na, so nirefill ko na lang kasi para mas madali siyang dalhin kasi maliit yung lalagyan. Di ba ang cute? So ayan. And then for my lips, mga beshies, dalawa lang naman yung lippy na lagi kong dala-dala sa aking bag. So, ito talaga yung mga lippy na talagang everyday nasa bag ko. Although, meron akong mga dinadala na iba na lippy. Pero, itong dalawang to talaga, hindi talaga sila mawala-wala sa aking bag. Talagang love na love ko to. Yung lippy na talaga ginagamit ko is itong Ellana Mineral Cosmetics na Lip and Cheek Stain. Satin stain. Ayan siya. Ito siya. This one is in the shade Garnet. Sobrang ganda nito, mga besh. Grabe, sobrang ganda nito. Kaya must have. Perfect yung shade niya for this summer, mga beshes. No, parang may pagka-coral yung shade niya. Kaya, ganun. Bonggang-bongga to. And then, mga beshies, sometimes ito din yung ginagamit ko. Yung aking Mommy Anj na Lip and Cheek Tint. In the shade Fancy Red. Ang tagal na nito, mga beshies. So, kitang-kita niyo naman sa packaging. Pero, yung nakaganda talaga sa aking mga lip, love your own talaga, no? So, yung nakaganda talaga dito sa aking lip tint, mga beshies, no, is hindi talaga siya bumabaho. Mabango pa rin siya. Kasi yung ibang brand ng lip tints, talaga mapapansin nyo na medyo may amoy na sila after habang tumatagal. Ito talaga bongga talaga itong aking Mommy Anj Lip and Cheek Tint. Itong dalawang to, hindi talaga sila natatanggal sa aking bag. And last but not the least, mga beshies, no, ang pinaka-importante na laman, charot, dito sa aking Kikay kit, mga beshies, no, is yung blotting paper. Kasi minsan kapag tinatamad na akong mag-retouch, talagang pak, ganon na lang sa blotting paper, mga besh, no, para matanggal yung oiliness ng ating fez. Pero mas gusto ko yung variant na yung parang mint. Ito kasi sa Pretty Secret. Pretty Secret din yung gamit ko before, pero ibang variant kasi parang mint yun, and ito tea tree. Mas nagugustuhan ko yung mint kasi parang meron siyang iniiwan na malamig na feel sa ating face. Ito kasi ordinary lang, parang wala. So ayan, so kung gusto niyo bumili nitong blotting paper na to, 99 or 49, hindi ko na maalala. So ayan, mga beshies, no? Yun lang naman yung laman ng aking bag, yung mga naipakita ko sa inyo. Ang laman ng aking, ay baliktad. Yung laman ng aking Kikay kit. So ayan, wala na siyang laman dyan. Itong mga products na to talaga, ito yung usually talaga na dinadala ko sa aking Kikay kit. Ito talaga yung mga products na ginagamit ko everyday. Sana ay meron kayo nagustuhan dito sa aking video na to.
itong Ellana Mineral Cosmetics. Ayan, maganda talaga yung satin stay nila mga beshies, no? Kung mahilig kayo sa mga coral na tint, sobrang ganda. And pati na yung itong GT Cosmetics mga beshies, no? So if ever, kung meron kayong mga tanong about dito sa mga products na to, kung saan nyo siya mabibili, kung magkano yung presyo, please do not hesitate to comment down below mga beshies, no? Nagre-reply po ako. Ayan, so comment lang, galaw-galaw lang mga beshies, no? So ayan, so that is it for this video. Sana ay na-enjoy kayo dito sa aking video na to. And if you did, please do not forget to hit like and subscribe for more videos. So thank you so much for watching mga beshies. And I hope to see you on my next vlog. Bye mga beshies!